if if you have uh, observed Secretary Abalos uh, during the last meeting, no, uh, na take up namin dito, na tila uh, ako coming from me mismo as, as the chairman, na uh, I was the former chief of the Philippine National Police. Mahal ko ito mga pulis. Ako rin ay tubong dabawin nyo. Mahal ko ito mga taga Kingdom of Jesus Christ. Tagadabo ako, dabawin nyo ako. Kaya I am caught in between. Kaya ngayon, ngayon nakikita ko talaga pagdating ko sa Dabaw, last uh, weekend, umuwi akong Dabaw. Pagbaba ko sa airport, dumiritso ka kami pa, palabas. Paglabas, sabi ko sa driver, huwag kang kumaliwa, kumanan ka, daanan natin yung kingdom of Jesus Christ. Titingnan na natin. On the way, daming checkpoint. Sabi ko, you turn ka. Pagbalik, checkpoint na naman. Tinanong ko yung mga patrolman. Dong. Is that uh, face mask part of your uniform talaga? Wala namang COVID ngayon eh. Bakit kayo lahat naka-face mask? Ano ba yan? Intimidating factor ba yan ginagawa ninyo? A patrolman, hindi makasagot-sagot. Sabi, sabi ko, alam ko you're just following orders. Part of your uniform ba talaga yan? Hindi makasagot yung patrolman. Uh, anyway, sige lang. I will uh, talk to your commanders. Kasi, ganito po sir, uh, DILJ. Tagadabaw ako. Ramdam ko yung sentimento ng mga tao ng Dabaw. Right now, kahit na ano sabihin natin, talagang ang kanilang pagtingin sa pulis ay nagbago. Talagang imbis na matuwa, patagal nilang minahal ang pulis. Dabo City Police Office. As I've said during the previous hearing, ilang taon yan, uh, full of famer. Best city police station of the year. Dumating ang punto na hindi na yan pinapasama sa competition dahil palaging best, hindi na manalo yung ibang syudad. Ngayon, parang biglang bumaligtad yung uh, pagtingin ng mga tao. Now, sabi ko, kayo, Colonel Marantan, you are the city director, you are looking, you are uh, trying to arrest one or four persons na co ni Pastor Kibuloy, siya lang hinahanap ninyo, di ba? But in doing so, you are alienating yourself from the rest of the community. Alam naman natin yung ating policing concept na the police is the community, the community is the police. Dapat ang samahan natin dyan ay maganda. Pero ngayon, it, it pains me. I am a city, double city police for the whole, uh, for, for, for my whole life. Uris ako ng Davao City, punarabdaman ko talaga. Parang galit na yung mga tao doon sa kanilang local police. Kaya maganda na dito ngayon si, si, si Secretary Abalos. Because uh, I was talking to to General uh, uh, Torre at alakil eh, wala siya dito. At uh, nagpaalam siya, may letters yan, na uh, hindi doon siya makarating because of a uh, very important matter. Ngayon sir, ikaw na lang kausapin ko. Uy, di bang uh, mag-adjust tayo sa ating ginagawa sa Davao. Ay hindi na we are not I'm not trying to impede your operation against Pastor Kibuloy because that is perfectly legal, covered by warrant of arrest Pero yung pag-antagonize mga tao feeling harassed every time na lang may makita sa checkpoint dito, checkpoint doon na hindi na makita yung uh, nameplate uh, naka-mas na ganoon. Uh, very intimidating sir. Uh, I tell you police ako. But at the same time, I am a I uh, am I am local, uh, I Davao local. Alam alam ko yung pararamdaman ko. Kaya pwede ba tayong mag-adjust na para maging friendly naman yung police. We, we are not stopping your checkpoint operations. You can check out anytime you want, anywhere you want. But please, do it in a manner that you are not antagonizing the community. Yun lang pag-iusap ko. I madabawin a nyo. It pains me na ako, local police ako ng Davao. Tapos ganoon, ganun, parang ang mga police na ang tinatakot na lang mga tao. Alam ko, police are just, you are just taking orders. Even the general, uh, general Torres just taking orders. Even the CHP is just taking orders. Ang sa akin lang is, ayusin natin. Dahil pag hindi natin ito na address, darating ang punto na talagang baka mag-rebuild yung buong Davao City laban sa goberno laban sa PNP. Dahil ako mismo naramdaman ko eh. It pains me to see that the matagal na namin na pinag-establish na relationship ng community at ng police ay biglang nasira. Yun lang sir, nakikusap lang ako sa inyo. Please Chair. adjust your operations in a manner na hindi antagonizing to the public. Yeah. Yun lang sir. Mr. Chair, uh, maraming salamat sa pagsabi po ninyo. No? And I will make sure. No, I per, this is my own commitment, uh, Mr. Chair. Mag-uusap po kami nila Colonel Hansel, nila RD Torre, and pupunta po ako I will see it for myself. But uh, I, I will I'll assure you this, no, na lahat po ay mag magiging maayos po ang dapat ang samahan na komunidad at ng polis. Yung naman po ang layunin na bawat isa po rito. No? Uh, I, I, will go there, uh, Mr. Chair. Maraming salamat po. Thank you sir. Alam ko, alam ko you, you mean well, as a secretary ba local government, uh, interior local government, hawak mo yung kapulisan? Hawak mo ang local government. And you've been a mayor. Alam mo naman siguro kung paano natin i-deal yung police pag ikaw ay local chief executive tapos uh, parang binababoy ka na ng police para bang uh, wala nang respeto sa iyo. Talagang maramdaman mo talaga sir na uh, iba na ito. Uh, something must be wrong. Something is behind all this happening. So please, uh, ayusin natin before this erupts. Uh, sasabog ito pag hindi natin aksyunan Dahil ang mga tao doon, galit na galit na talaga. I'm just telling you as a resident of Davao City, uh, sinasabi ko na sa'yo, para maka-adjust kayo, sir. Yun lang. Hindi kami nakiusap na ihinto niyo paghanap kay Pastor Kibuloy. Hindi kami nakiusap na ihinto niyo yung checkpoint operations niyo dyan. Dahil that would be to the benefit of everyone. Pag may checkpoint, tuwang-tuwa kami noon. Dahil safe tayo pag may checkpoint. Pero pag ngayon, pag may checkpoint, feeling intimidated mga tao, ano naman kaya mangyari? Nakamask na naman yung mga polis. Walang, uh, hindi makita yung mga pangalan. Kausapin mo, ayaw sumagot. Uh, I don't know how, how, I, think, na uh, nasa yeah. iyo ang solusyon nito. Please, uh, ako Up on this, sir. Uh, yun lang hinihintay natin. Mr. Che, I, assure you that binibigay ko po ang pangako ko sa inyo at sa mga tiga Davao, No? Lahat po ito, yung mga protocols, yung mga walang mask, yung mga pangalan dapat nandyan, manotify yan lahat kung ano nangyayari. Kasi kung hindi nila alam nang yung nangyayari, dyan dyan nagsisimula eh, yung suspetsahan eh. Dapat alam nila bakit anong purpose po ito and we'll start this dialogue. Uh, I, I, assure you that, Mr. Chair. I assure you that. Thank you, sir. Thank you, sir. Because uh, alam ko, yung mga police na yun na gumagkua ng checkpoint, masama na si kalooban nila dahil tagadabaw rin sila eh. Alam rin nila na ano pili lang ng mga kapatid nila ng mga peers nila sa mga ginagawa nila. They're not doing illegal. But I they're just doing to tell you frankly improperly yung ginagawa nila. Bakit mag-checkpoint ka, palagi naka-mask, kailangan tapos hindi mo Makita yung pangalan. Yun lang sa akin, we must be friendly, Hansel. Ah. Ha? we must be friendly to the people. Kahit na hanapin mo si Pastor Kibuloy I tell you, hindi kita harangin. Wala kami problema dyan. Do your job because it is your sworn duty. Gawin mo. But it is also your sworn duty to love the community. Am I correct? Ipakita mo.